What's up? Hello, what's up guys? Welcome to my channel, Simple Life of Irene, second YouTube channel. And pasensya na po kayo talaga kasi hindi ko na po talaga mabubuksan pa po ang aking dating channel kasi dahil po sa aking password po. And pasensya na po kayo kung nauutal-utal pa rin po tayo. Pero wag po kayong mag-alala. Kahit na tayo po ay hindi na tayo makakabukas po doon, andito pa rin po tayo. Makakagawa pa rin po tayo ng panibagong video reaction vlog po. And pasensya na po kayo kung medyo hindi po tayo gaano tumitingin sa camera kasi mahihain po talaga ako yung totally sa personal po talagang shy type ako, hindi makapalampes ko. Pero wag na po tayong lumayo. Ang gagawin po nating video reaction vlog for today, kung napapansin nyo, gabi na po kung madaling araw na po kung gumawa ng video reaction vlog ko po kasi dito po kasi maingay. Pag sa tanghali po kung gagawa, maingay, hindi tayo makakonsentrate. Nalalayo na po tayo sa ating gagawin po ng video reaction vlog. Balik na po tayo sa ating paggawa po ng video reaction vlog po natin. Ang gagawin po natin ng video reaction vlog po for today, Funny K-pop idols sneezing compilation. And pasensya na po kayo kung nabubulbul po tayo kasi talagang bulol naman po tayo talaga eh. Kung yung mga mga professional na vlogger dyan katulad ko rin nabubulol din. Kahit yung mga sabihin mo yung mga anchor, nabubulol din sila. At ayun po, gagawa po tayo ng video reaction vlog. And kung nakikita nyo po, nagpapakit lang po tayo. Baka sakaling mapansin tayo. What? Diba? A few moments later. Hello po sa inyo. Pasensya na po kayo kung na-late po ang ating paggawa po ng video reaction vlog. Pero ipagpapatuloy pa rin po natin ito. Ito todo na po natin. Simulan na po natin. Pero bago po yan ay medyo hihinaalam po natin ng konti para marinig ang ating sinasabi. At ayusin ko lang po ng konti ang aking camera. Pero bago po yan, iti-take 2 po natin. Take 2. A few moments later. Ganun pala yung mga mga Korean. Ganun pala sila kung tawag na, ang OA rin pala nila atching. Akala ko tayo lang ng mga ordinaryong mga tao. Sila rin pala, OA din pala. Na-atching siya, natawa din yung mga tao. Natawa yung babaeng karap niya. Kita niya, natawa eh. 한 적이
했어요. 그냥 알바비도 안 받고 친구 Itong K-pop idol na to, ilang beses siya na-atching. Ang cute niyang umatching. Kahit na umatching na siya, ang ganda niya pa rin. 한테 오히려 고기를 사줬대요. Tapos ang cute niya pang umatching. 광고 촬영 Ito naman tong gwapong ano na to, K-pop idol na to. Ang cute niyang umatching. Gwapo pa rin siya kahit umatching na. Pero kaka-in love. Bukod dun natawa siya. Ito naman, itong babaeng to, ang kulit umatching siya. Shhh! 네모의 꿈, 언니 때문에 네모 집이라고 했어. 네모의 꿈 들으면 거기가 한 Umatching siya, natawa yung mga katabi niya. Tawang-tawa yung mga ibang K-pop idol. Grabe makatawa tong nakaitim. Ang katabi niya. Tapos yung isa po nga palakpak pa. 바이러스. Ito, matching din oh. 플래시. Washi daw. Ah? Ito rin oh, matching din siya. Ito, kakaamoy niya ng kikita nyo, kakaamoy niya ng stop toys niya na atching siya. Atching siya pero hindi natuloy. Nakita mo? Sabi ko sa inyo hindi natuloy. Ito naman tong babaeng to. Ang cute niya umatching. Sabi niya, Hachua! Chingya! Sabi niya. Sabi ko sa inyo, kahit umatching na siya, pero ang ganda niya pa rin. And the Instagram. Nakita niya na umatching. Hindi nga lang napansin. Ito, grabe ang atching. Ito, umatching din oh. Pero yung iba po, pag halimbawa umatching, basta maniwala po kayo sa hindi, yung iba pang umatching, kasama pati sipon, tulo sipon. Ito na-atching siya oh. Sa siya, nasa public place na-atching siya. Ayun na, kikita niyo. Yung pigilan niya pero na-atching talaga siya. Mukhang hindi yata matutuloy. Hindi natuloy ang pag-atching niya. Alam niyo po, sa totoo lang, pag hindi natuloy ang pag-atching mo, lalo kang sisipunin. Mas maganda yung ituloy mo na, natuloy na lang yung pag-atching mo kaysa yung hindi natuloy. Ito, ang cute niyang umatching. Maganda pa rin siya. Hindi nga lang natuloy yung pag-atching niya. Pero itong K-pop idol na to, sandali lang po. Ayan, baba natin. Kasi umatching siya. Makita niyo po. Ulitin po natin sa bahagi niya. Inulit lang po natin kasi natakpan para makita niya lang po yung yung pag-atching po ng K-pop idol. Ang cute niyang umatching. Kahit na ma-atching na siya, ang ganda niya pa rin. Pero sana pagka gumawa sila uli ng nila sneezing compilation, medyo ano-anohan sana nila yung clear sana yung pagkakuha ng video, hindi katulad
Hindi katulad dito, medyo malabo. Medyo malabo kasi medyo hindi gaanong captured yung ano niya, yung mata, tsaka yung ano, yung ilong, ano itsura. Medyo blurred yung ano eh. Hindi po malinaw yung pagka-captured nung kanyang muka eh. Yung ano, yung pagka malapit na yun. Ganda pala siya oh. Katulad doon sa malaylay kanina, hindi captured yung mukha niya. 아이고, sorry. Ito yung K-pop idol din yata to. Ano, na-atching siya. Ang kulit niya umatching. Itong K-pop idol na-atching siya. Pero hindi po lang po natin alam kung matutuloy po ito. Actually po, bago lang po itong paggawa natin nitong sneezing compilation ng K-pop idol kasi hindi pa po natin ito napapanood. Kumbaga po sa ano eh, first time pa lang po natin itong mapapanood. Natuloy yung pag-atching niya. Hindi ka po, tulad po ng mga nauna ko pong mga videos na ginawan po ginawan ko po ng video reaction eh. Ilang beses ko na pong napanood yun, pero ito hindi po. Natuloy pa rin pag-atching niya, pero hindi yata masyadong napansin ng crowd. Yung sa gitna yung ano umatching. Na-atching talaga siya. Ang cute niya umatching, sabi niya, hatchin. Kung minsan yung pag-atching natin, makulit eh. Atching na nga lang tayo, hindi pa ganong. Minsan ang pangit, minsan sipon pa kaya tulula. Diba nangyayari naman yun? Minsan yung pag-atching mo, mayroong kasamang sipon kaya tululaway. Kaya talsik laway, yung ganon. Itong, ang gwapo pa naman niya, kaso nga lang, pag nag-atching siya, grabe. Todo atching sabi, atchi! Hindi pinakita yung sino yung nag-atching doon. Yun nga lang. Ito, matching siya pero may kasamang padjak. Ayun yung katabi niya. Umatching ngayon. Mukhang ano to yata yung yung kamukha ni Lisa Soberano. Kalimutan ko na po yung pangalan nun eh. Yung sa Momoland, yung pinakamagandang babae doon sa Momoland, nakamukha ni Lisa, pero ayun, humatching yung kasama niya, tinagtawanan niya. Di ba minsan ganun naman, yung kasama mo pinagtatawanan mo, tapos ikaw naman pag ikaw nga atching din naman eh, pagtatawanan ka rin. Di ba na minsan medyo bad trip kapag tatawanan ka kasi dahil sa pag-atching mo lang, tapos mapipikon ka. Nangyayari din niya siguro naranasan niya rin po yun no? Ito atching siya. Pero ako hindi po ako na-atching. Nahihikab na po ako kasi ano na po ngayon talaga yun. Tawag nito.
yung 10 a.m. na po, pero tatapusin pa rin po natin yung paggawa po natin ng video reaction vlog kahit medyo inaantok-antok na po tayo. Ayan o, ang kulit niyang umatching. Yung pala hindi niya alam kinukuhanan pala siya. Ito, umatching niya siya pero kasama yung dalawang kamay niya. Sabi niya, "Aching!" May kasamang ganun. May kasamang ganun pati yung ano niya, yung balikat niya pati. Tapos umatching siya, may gumanon pa yung mukha, yung ulo niyan. Tapos yung crowd binoboli tuloy siya. Tatawanan siya. Junior says 유경. 자, 영재. Ay, yung naka-brown, naka-khaki yata yan. Umatching siya. Pero gwapo pa rin siya kahit umaatching na. 끝났네. 답변 부탁드립니다. Yung nasa pangatlo sa huli. Umatching siya. Tapos yung mga katabi niya nagsitakipan ng ng bunganga. Pero alam niyo sa totoo lang po yung pag-atching po kasi virus po kasi yan nakakahawa yan. Kaya kailangan kayo pag halimbawang may aatching sa katabi nyo o sino man, kailangan magtakip kayo ng ilong nyo, kayo ng bungangan nyo para hindi kayo mahawaan, hindi kayo magkaroon ng sipon o ubo. 일단 제가 먼저 의미를 부여할 수는 없다고 생각합니다. 그래서 퍼센테이지 자체가 큰 의미. Ito ang kulit to, umatching siya pero hindi ganong ka-obvious yung pag-atching niya. Nasa press conference pa naman siya ng K-pop idol. 뭘 드라마틱한 시트콤 같아? Ito ang kulit pa. Ang kukulit rin pala nilang umatching. Tignan mo itong itong K-pop idol na to. Hindi lang po natin alam kung anong pangalan niya. Pero talagang tao lang din po siya na umaatching din pala. Tignan niyo kung anong mangyayari. Tawan-tawa yung katabi niya. Tawan-tawa yung katabi niya na umatching siya. Imbis na seryosong kakain sila, hindi na. Tatatawa na rin siya. Ito. Ewan ko kung saan sila patungo pero talagang na-atching siya. Pero hindi lang natin po alam kung anong mangyayari pa po. Ito na-atching siya. Habang nagbibilyard sila, na-atching siya. Nakaloka. May funny moment rin pala sila. Eto, isinumpa talaga yung pag-atching niya. Sinumpa talaga yung pag-atching niya. Ito naman, may funny moment din siya. May kasama pang yung may tumatawa. Yung babae. Yung babae ba? Pasensya na, kinabubulo na naman tayo. Maganda pa rin siya kahit umatching niya. Ayan, umatching siya. Itong K-pop idol mukhang nasa yata sa concert o saan man o nasa press conference yata. Hindi lang po natin sigurado kasi
First time pa lang po natin gumawa na ito ng K-pop idols ni Sing compilation. Binabuli siya ng mga kasama niya. Napatayo tuloy siya, tapos natatawa na tuloy. Ito, hindi niya mapigilan yung pag-atching niya. Talaga nga. Alam niyo, sa totoo lang, yung pag-atching ko minsan, kahit tayo mo umatching, ito, hindi talaga mapipigilan yan eh. Nakakaano lang pag halimbawa kaharap mo yung crush mo tapos atching ka, nakakahiya. Tawa-tawa yung mga kaharap niya. Tapos yung isa napatulala, tapos napalingon tuloy doon sa tumatawa. Ito naman ang kulit umatching tong K-pop idol na to. Sumisigaw habang umaatching. Ayan, sabi ko sa inyo sumisigaw talaga siya habang umaatching eh. Naku, grabe siyang umatching, sumisigaw talaga siya pagka-atching mo. Bago lang po tayo ng posisyon ng pagkupo kasi masakit na yung puwet ko. Medyo mahaba pa po kasi ito eh. Ay, grabe yung pag-atching niya. Todo talaga sumisigaw talaga. Ito naman, ang cute niya kahit na-atching siya. Pero hindi po natin alam kung matutuloy po ba o hindi. Ay, hindi natuloy yung pag-atching niya. Ito na, hindi po natin alam uli kung matutuloy ba yung pag-atching niya o hindi. Sige, umatching ka na. Ay, hindi natuloy. Kung minsan yung pag-atching natin, hindi natutuloy eh. Pag hindi ka na-atching at hindi natuloy, lalo kang sisipunin. Mas maganda pa yung ma-atching ka na lang eh. Ito na, nagulat yung katabi niya. Yung katabi niyang lalaki sa press conference dire. Ikaw ba naman matalsikan ng laway? Buti na lang tinakpan niya yung yung bunganga niya. Alam mo, pag ma-atching tayo, tumatalsik talaga yung laway. May kasamang laway yan. Minsan yung tulol sipon pa nga ako tulol laway eh. Na-atching talaga siya, pero gwapo pa rin siya kahit na-atching na siya. Nakaka-inlove. Oh my God. Gwapo pa rin niya. Oh, gwapo niya. Grabe. Ito ang kulit niyang umatching. May ganyan pala sila mga K-pop idol, napapatakbos dahil lang sa pag-atching. Ito naman ilang beses nang bumahing. Ang kulit bumahing eh. Ito din napapasigaw dahil sa pag-atching.
Ganyan pala sila pagka umatching, sumisigaw, sabi niya, achoo! Ganun. Akala ko tayo mga lang ordinaryong tao sumisigaw lang pag na-atching sila rin pala. Ang kulit niyang matching talaga. Sumisigaw talaga. Sabi niya na, achoo! Hindi nga lang tayo pwedeng masyadong maingay kasi baka batuhin tayo ng kapitbahay kasi daling araw na po baka natutulog na sila. Mapagsabihan pa tayo. 이게 없네. Ang kulit na umatching. Ito naman, ang kulit siya umatching, sabi niya, acha! Sabi niya, ganun. Sabi sa inyo matching, sabi niya, acha! Para bagang sinasabi niya, mahawahan kita. Ito na sabi niya, lalabas na talaga. Natuloy pala yung kanyang pag-atching. Tapos sabi sa kanya bless you daw. Na, ito din sumisigaw sumisigaw rin pala to pagka umaatching. Mga bahin. Ito naman sabi yung ganun. Iba talaga yung yung reaction natin pag halimbawa umaatching yung iba na sumisigaw ng todo, yung iba naman parang nag-aahbol ang hininga. Tapos yung iba naman nagpapatawa. Di lang po natin alam kung matutuloy yung kanyang pag-atching. Tuloy na po natin. Natuloy pala. Tapos natawa siya. Ito ang kulit niyang umatching. 14년이 지나서 열전 하나가 남는 거예요. Umatching siya. Doon sa audition yata to. Kung di po ko nagkakamali, audition ba ito o press conference nila. Patching siya. Yung pangatlo sa huli, yung babae, naka-stripe. Yung pagka-stripe niya is slant. 이게 우연? Natawa yung mga katabi niya. 이렇게 14년이 바뀌어서 결정. Ito, na-atching siya. Na-atching siya pero ang ganda niya pa rin kahit na-atching niya. 하나가 남는 거예요. Natawa yung mga katabi niya. Natawa yung mga taha dyan. Ayun, sabi niya, hachoo! Parang bakla ko matching. Ito, umatching siya pero hindi siya napansin ng niya, mga kasama niya. Matutuloy yung pag-atching mo. Hindi natutuloy yung pag-atching niya. 재채기가 V앱 할 때마다 재채기가 안 나와. Hindi natutuloy. 또 갔어. Sabi niya, pero hindi natutuloy.
Pero ilaban na natin kung matutuloy ba. Napapagaya tuloy tayo sa kanya. 생일을 보내버렸어. Eto na atching siya. Muntik na siyang malaglag sa pag-atching niya. Nasa concert pa yata sila. Ayun na, tuloy rin yung pag-atching niya. 편한 거. Ito, napa-atching siya. Tinakpan niya yung mukha niya. 편한 거. Ah, tinakpan niya ng ano, ng pilo. Napansin tuloy siya nung katabi niya. Oh, ito, 스타일 TV를 보는데 괜찮아요? yung nasa likod niya matching, mukhang nabahuan niya ata sa kanya. Hindi ba ganun naman? Minsan na, kaya tayo na-atching kuminsan kasi nabahuan tayo doon sa kaharap natin. Kaya sa sobrang bango na-atching tayo. Iba-ibang dahilan ng pag-atching natin. Minsan sa sobrang baho, kaya sa sobrang bango, na-atching tayo. Kaya yung pabango nila, parang pabango ng CR. Nakaka-atching talaga. 제 등에다가 좀 하지 마세요. 끔찍해요. Na-atching siya. 감사드립니다. 조회수 진짜 바쁘잖아요. 1년 Yung nasa gitna na-atching habang nasa ano sila, radio. 스케줄이 거의 Ang totoo daw maka-atching siya. Achi! na ano tuloy siya, na pahampas ng konti yung kasama niya sa kanya kasi atchingan niya. Dinalsikan niya yata ng laway. Ha? Ha? Ash! Ayan. 죄송합니다. Tapos sumarap siya. Nahiya siya pero natatawa na lang tuloy siya. 멜로디 라인 잡았잖아 처음. 맞아. 원래는 지금은 뭐 날짜 날고 했죠. Ito naman ang kulit umatching. Hindi mo alam kung umatching ba o nauubo eh. Tapos na parang naasar yung katabi niya. 아 갑자기 여기 보시죠. 7개를 끓이기. 저 삼겹살 볶고 있는데 누가 된다. Yes! Oh, ito. Habang nag-ano pala sila, ata. Ewan ko kung anong ginagawa nila. Pero grabe siya kumakaching sabi, "Ash!" Yung reaction pa siya, "Ash!" Inulit pa talaga. Yes! Tapos sabi niya, "Yes!" Ito naman tong K-pop idol na to. Na-atching siya habang nandoon sila sa harapan ng camera. Hindi ko lang alam kung press conference ba to o ano man. O basta yun po. Ayun, na-atching siya. Tapos hanggang sa natawa na yung mga kasama niya. Natatawa. 그래서 뭔가 Ito naman habang nagsasalita siya, parang na-atching siya. Kung siya na-atching ako, nahihikab po. Teka lang po. Kulit niyang matching siya. Ach! Ach! Isinumpa talaga yung mukha niya. Sabi, ach! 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 그래서 뭔가 장 옆집이 범인일 수도 있겠다는 거에 힘이 많이 실렸죠.
Dito, hindi na natin alam kung sino yung maaching dito. Ayun, yung pangalawa sa huli na aching. Tinalikod niya. 아무래도 팬 여러분들인 것 같아요. 사람이 굳이 꼬집을 거리자면 Ito, hindi natin alam kung na-aching ba o nauubo eh. Yung aching niya may kasamang parang nauubo. 놀라시고 하지. Ito ang kulit umaching. Natuturog na nga lang na aching pa. Natawa tuloy yung, yung kasama nila. Ito, habang umaaching, sumisigaw eh. Natatawa tuloy yung mga kasama. Natawan. Kinakantsawan na tuloy siya. Binubuli na tuloy siya. 하다 보니까 네네. Ito, na-aching na siya. 죄송합니다. Nasa press conference yata sila eh. Kaya na-aching siya. Hindi niya napigilan. 제 쪽으로 보고 아, 스모. Ito naman, nasa cooking show siya. Na-aching siya. Hindi niya napigilan. Sabi, hindi mo alam kung na-aching ba o nauubo eh. Ang kulit niya matching, parang nauubo. Hindi sa totoo lang yung kulit niyang umatching pa. Yung pag-atching niya parang nauubo na may kasamang parang nauubo, yung ganon. 왜 그러냐? Hindi niya talaga mapigilan habang yung pag-atching niya. Siguro na allergy siya dun sa niluluto niya. Kaya ganon. Kuminsan kasi yung halimbawa nagluluto tayo, kuminsan na-atching tayo doon sa niluluto natin. Nangyayari naman talaga yun eh. 자, 이제 라면. 아니, 근데 솔직히 라면 광고는 막 Siguro may paminta yung yung noodle na niluluto niya kaya panay ang atching niya. Naranasan niya na ba yun yung magluluto ka yung paminta sobrang tapang tas nakaka-atching talaga. Doon mo malalaman yung paminta kung original. Hindi niya talaga mapigilan yung pag-atching niya. Grabe yung pag-atching niya talaga. Yung pag-atching niya para masyadong OA na. Pero talagang atching na atching talaga siya. 라면은 Yung karap niya. Hindi na mapigilan yung pagtawa. Kahit ako natatawa din eh. Parang ako tuloy yung nasa harapan niya eh. Na nanonood sa kanya doon sa actual na ginagawa niya. 밖에 있으니까 좋기도 한데 너무 슬픈데 커플들이 너무 많아. 맞아. Ito na atchong. Hindi niya napigilan. Sabi niya, Hacha! Ang kukulit nilang umatching. Yung iba na tinatakpan, yung iba naman
walkout yung kaharap niya. 내가 다시 빨라. Ito naman, parang nandiri. Lumayo. Drake's hair is so Ang kulit umatching nun. Sabi niya, Asya! Ganon siya. short. Ito naman, umatching nga, pero hinarap niya naman do sa kabilang gilid na niya. Hindi niya talaga mapigilan, talagang naatching siya. Nagsialisa na tuloy na sarap pa niya kasi pala yung atching niya. Ano yung bahing niya. Ito naman, sabi niya, atcha! Yung pag-atching niya baga, parang pasob-sob eh. Natawa tuloy yung katabi niya. Na mayroong pillow sa lap. Doon sa hita niya na nakatakip. Ito naman ang kulit umatching. Habang nasa interview yata siya nagpapa-interview o siya ang ni-interview. Ano yung atching niya. O tama, nag-i-interview yata siya o siya ang nang-interview. Hindi ko lang po sigurado kung siya po ang nang-interview o basta yun po, na-atching siya. 하시네요? 빨라요? 안 시원할 것 같은데 그렇게. 아이고. Ang kulit umatching niya. Sabi, Ach! 어마어마한 거 쏘았. Ito naman sabi niya. 것 같아 이거 그냥. Yung kanina yung lalaki sabi niya, Ach! Gumanon siya. Ito naman sabi niya, ang kulit din ng umatching. Ang kukulit rin pala nilang umatching. May mga funny moments sila. Ito naman, umatching yung yung kaharap nila. Yung mga K-pop idol na inaano nila yung ini-interview nila. 발랄한 종이. Umatching na naman ulit. 더 많은 걸 보여드리고 싶은 마음에. Ito naman, habang nagsasalita siya sa Christmas card, na atching siya. 그리고요. 잠깐만 기침 나고. Ayun, na-atching siya. 지금은 Ang kulit niya umatching. Ito, pinipigilan yung pag-atching niya, pero kung ayaw yung yung tawag nito, matuloy yung pag-atching niya, gano'n lang agad rin nyo, iipitin nyo, ilog nyo. Kung ayaw nyo matuloy. Pero kung gusto nyo matuloy, edi hayaan nyo lang. Ito, ilang beses ang matching. 코가 너무 간지러운 거 보려고. 한달기내 감기 조심하세요. Watching siya. Natalsikan niya yata ng laway, tapos tinalsikan din to siya tuloy ng laway. Tawan-tawa yung mga kasama niya. Grabe ang tawa ng mga kasama niya. Grabe. Grabe talaga ang tawa. Halos mamatay-matay sa kakatawa yung mga kasama niya.
Ito na parang nabahuan yata doon sa kaharap niya. 시작. Mukhang patapos na po yata ito. Oh. Don't forget to like and subscribe at my YouTube channel, Simple Life of Irene, my second YouTube channel. Pasensya na po kayo talaga at hindi na po natin talaga ma-open po ang aking dating YouTube channel po kasi dahil po sa aking Gmail password po. Kaya, pero wag po rin po kayo mag-alala at nakagawa na po ko ng second YouTube channel. Ganun pa rin naman po. Kaso nga lang po, dinagdagan ko lang po ng second YouTube channel para at hindi ko pa rin po tinanggal yung aking dating pangalan po doon sa una ko pong naging channel. And thanks for watching at my channel. Kita-kits po tayo ulit.